Combine tayo, combining the uncommon. Sana merong pumasok kahit isa. Ops, ya. Op, ya. Op. So, balik natin, balik. Balik. Dami nyo na. Oh, balik. Puking ina, walang pumasok, yawa. Giyatay. Sa Codex na yan. Codex muna. Hunting XP. Register. Karam saya. Ups. Hunting XP. Register. Diba? Ubus. Balik tayo doon. Combine. Marami pa ako niyan. May 33 pa ako. Pasok. Codex. Tingnan natin sa Codex. Baka meron. Wala. Kasi meron pala. Ito. Kasi potion. Epic. Walang kwenta. Codex yan. Uncommon naman yan. Walang kwentang mga uncommon. So, dami. Combine natin to. Combine. Common. Sign. 8 bulaga. Siding. Pakamalasin. Putang inang yawa. Walang pumasok kahit isa. Codex. Yun. Ay, pumasok. Register kang baboy ka. Drop chance. Walang kwentang drop chance. Register. Mga walang kwenta. So, meron pa marami dito. Sige na naman, kahit isa lang. Kanina pa ako dito. Kahit isa lang, bigyan mo ako. Sige na, ang malas mo naman, Merpor. Putang isa dyan. Ayun, may isa nga. May isang pumasok sa banga. Codex muna, Codex tayo. Codex tayo. Sa baba, baka meron pa. Come on. Wala na. Ada. May lamok pa. Combine. Malapit na akong bumuto. Watata. At malas mo naman kahit isa lang. Hindi mo ako binibigyan. Putang ina mo. Wala kang binigay sa akin. Isa lang. At saba. Combine na yan. Isang bulaklak na naman. Ang bulaklak ng pag-ibig sa'yo pa rin. So, anong ilagay natin dito? Ito na lang, critic reduction.
Automatic reduction. Hunting capper. 2 drop chance. Ilan pa ng drop chance? Drop chance. Yun. At doon nagtatapos ang walang kwentang swerte. Bumaba ka na, gago ka. Bumaba ka na, bumaba. So, bye-bye. Wala tayong nakuha. Isa lang.